Hello guys, magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua. Nakatuloy tayo sa pinaka-latest update. At hindi na po ito yung usual na weather analysis natin dahil po meron po tayo nagbabantang bagyo na magde-develop within the next 24 hours. Ito po si LPA 96W na posibleng maging tropical depression cruising. At ito po ang ating special coverage. Magsisimula na ngayon. Ito po ay para na yung araw ng Miyerkules, Hulyo 16, 2025. Tagalog version po ito. Yung mga interested sa English version, pumunta lang po tayo sa ating homepage, Mr. Typhoon, sa YouTube. At nandun po, nakapost din yung English version. Okay? Ito po ay pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands Sustainability. Yung interested para malaman kung ano itong sustainability program ng BPI, i-click lang po nyo yung link dito. At ang ating lokal na gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Ngayon, umpisa na natin ang pinaka-latest update. Ito yung GovSat natin kagabi, 11 PM, at pinapakita natin dito, nilabas na natin si 96W. At for the next 24 hours until today, Wednesday, ito po ay maghihikayat ng habagat, magpapaulan po sa malaking bahagi po ng Mimaropa, Visayas, Western at Hilagang Kanluran at Hilagang Mindanao. Okay? Samantala, ang Kabikulan, Eastern Visayas, ay nasa monsoon trough pa. Okay? At papalitan na po ito ng trough o extension nitong si LPA 96W. Kaya may mga ulap na yun na dumadaan sa atin. Dala na po yan ng western rain bands nitong si LPA 96W na nasa roughly 900 kilometers silangan po ng Pandan, Catanduanes. At base sa forecast, ito po ay dadaan po either sa Batanes o sa Cagayan, magla-landfall bilang isang tropical storm na yung Biyernes. Okay? That will be Hulyo 18. Ito po yung bagyong 8W, wala na po yan, nalusaw na sa may area po ng Hokkaido. Wala na dito sa picture kasi mabilis yung kanyang takbo. Sa 55 kph yung northward movement. Ito po ay kumikilos ng likely mga 20 kilometers per hour, so medyo may kabilisan din ang takbo nito. At yung rain bands niya ay magpe-persist lang po sa Bicol at Eastern Visayas sa loob ng 24 oras simula bukas Huwebes hanggang Friday. Okay? At makikita nyo dito sa ating fast animation, sa mga oras na ito hanggang alas 10 na yung umaga, ay nakita nyo ang pag-consolidate nitong kaulapan niya. At nandito po ang center ng low pressure system. At ito po inaasahan kikilos po punta dito sa may area po ng either sa may Cagayan o dito po sa may Batanes. Iyan po ang track niya. So anong result nito? Pag dumaan po siya dyan, magbibigay po itong mga malalakas na ulan, okay, dahil po sa habagat dito po sa area nito ng ating bansa. Yan, yung mga areas na yan ay affected po ng hanging habagat. At yung zoom in satellite animation ay kitang-kita po ninyo dito sa windy.com. Naka-embed po dito ang radar system ng Pag-asa. Ayan po, may mga nakita na po tayo mga light to moderate rainfall sa may Catanduanes at area po ng Eastern Camarines Sur dahil po yan sa circulation. So, nandito po siya, yung weather system na yon dito sa area na ito. So, nandiyan yung LPA. So, ito po inaasahan kikilos patungo dito sa direksyon na ito ng Cagayan o dito sa may bahagi dito ng Batanes. So, yan po ang tracking niya. So, itong rain bands niya, nakita nyo dito, itong area na ito, palitan natin color, itong area na ito. So, ito ang outer rain bands niya ay magbibigay ng mga pabugso-bugsong ulan sa Kabikulan simula bukas. Ngayon, may mga daan-daan lang mga ulan, pero bukas medyo mas malalakas yung ulan. Pwedeng umabot mang ng 30 to 60 millimeters sa Naga City at sa ibang areas ng Camarines Sur. Yung nasa Partido at Catanduanes, pwedeng umabot ng up to 100 millimeters ang rainfall. Yung 24-hour rainfall. Ang medyo ayaw lang natin yung mga ulan na 1 to 2 hours na umabot ng 100 millimeters kasi magkakos po yan ang biglaang pagbabaha sa mga dating binabahang lugar dito po sa Rion, Bicol. So maghanda po tayo. At nakikita rin po ninyo ang paggalaw ng habagat. Ayan po. Okay, patungo yan sa may Mimaropa at Western Visayas
at dito rin sa may Western Mindanao at Northern Mindanao area. So, ito na yung cause niyan kung bakit nagkakaroon ng habagat. Diyan muna sa may babang area ng ating bansa. At ito yung potential heat anomaly o yung tinatawag natin tropical cyclone heat potential anomaly o yung oceanic heat content. Kapag mainit po ang dinadaanan ng low pressure o bagyo, ito po yung dadaanan niya. Dito siya dadaan. So, dumadaan siya dito sa area ng medyo mainit. Okay? Nasa 50 to 100 ang kilojoules energy niya. So, medyo may posibilidad na magkakaroon po ng intensification itong low pressure system into a tropical depression or tropical storm. Kaya lahat ng computer models ay nagpapahiwatig ng intensification ng isang tropical storm bago maglandfall sa may Cagayan sa Friday. At ito yung wind shear. Ang wind shear, ito yung area na kung saan kung mataas ang wind shear, malakas yung hangin around 20 to 50,000 feet. And since mababa po ang hangin sa height levels ng low pressure, delikadong magkaroon ng intensification po ito. Wag lang sana magkaroon ng rapid intensification dahil po medyo malakas na bagyo ang mafe-feel ng Cagayan kapag matuloy po yan. So, yan po ang medyo hindi good news. Okay? So, bad news ito sa Northern Luzon dahil medyo mababa po ang wind shear. At sa ating forecast sa European model, ito yung wind forecast. So, nakikita nyo dito, bukas ng Huwebes, lalapit po ito sa Kabikulan, Huwebes ng gabi, roughly mga 250 kilometers east-northeast of Naga City. So, feel natin yung mga ulan-ulan niya, dala ng sirkulasyon. Pagdating ng Friday, ito po mag-accelerate na dito sa malapit na sa may Cagayan, east of Palanan, Isabela, at nakita ninyo yung habagat ay magte-take over na sa ating panahon sa Bicol at yung galing sa Visayas at may paakit na rin sa Bicol. So, mag-shift na yung hangin mula sa norte, magiging southwest na po habagat. So, expect on and off rainfall. And then, yung ulan, pwede umabot po ng almost 100 millimeters, lalo na sa western sections. And then, pagdating ng gabi ng Biyernes, magla-landfall na yan sa may Cagayan. Sa Sabado, exit na po siya sa may coastal waters ng Ilocos Norte, palabas sa West Philippine Sea, Sabado ng gabi. And then, yung habagat ay mag-shift na towards the western sections of Luzon, including Metro Manila. So, expect malalakas na ulan dyan, na may mga ibang areas po, tulad ng Cordillera Administrative Region, medyo may kalakasan po ang mga ulan. Papakita natin sa inyo mamaya alaman sa ating rain forecast. Sa linggo, tuloy-tuloy po siya at hanggang sa Lunes, hanggang dyan lang muna tayo, 5-day forecast, maglalandfall po siya sa west of Macau o west of Hong Kong bilang isang either severe tropical storm o typhoon. And then, meron na naman pong isang nag-form dito sa may east ng Luzon. So, wag muna natin pansinin yan. Dito muna tayo. So, ang habagat ay patuloy pa rin maapektuhan ang western sections ng Luzon, West Philippine Sea, hanggang sa darating pong Monday, simula sa Biyernes hanggang sa Monday. Now, sa American model, wala naman pinagbago. Medyo north lang konti ang kanyang tracking. Okay? So, medyo nagbe-blend ang kanilang model. So, ito naman American model, sa Sabado naman, maglalandfall o dadaan sa may Batanes area bilang isang Category 1 typhoon. Okay? So, medyo aggressive ang American model sa kanilang wind velocity. At kung isa-summarize natin ang track nila, ito yung track ng European model. Dito po siya. And then dito. Samantala, ang American model ay dito po siya. Dito sa area na ito. And then dito. Okay? So, ang area po ng extreme northern Luzon medyo delikado sa track nitong potential na bagyong si Krising. Sa ating ensemble sa European model, ang iba sa mga ensembles ay nagpapakita mula sa easterly wave po ito. Okay? Diyan natin kinukuha itong source. Ang intensity niya pagdaan sa may extreme northern Luzon ay posibleng isang severe tropical storm. Konti lamang po ang nagpapakita na typhoon siya. So, yan ang pinaka-max o peak intensity na pwede nang abutan. Mga 95 kph,
pinaka-peak. So roughly nasa 75 to 85 kph lang po ang intensity nito pagdaan sa may Cagayan. Now, punta natin ang latest mula sa DeepMind ng Google. Ito po yung AI model nila. So, kita nyo dito, pag dinag natin ito, yung kulay blue, yung kulay asul, yan po ang DeepMind forecast. Yung orange, yan po ang European model. So, lahat nag-agree na dyan siya dadaan. So, ito po yung Thursday ng gabi, northeast of Naga. And then, lalandfall po siya dito sa may Cagayan sa Friday ng hapon. So, yan ang pinapakita ng AI model ng Google, DeepMind, as well as yung European model. Medyo magandang tool ito, new technology na ginagamit na yun ng Google na imamatch sa European model. So, dito naman po tayo sa ulan. Ito ang pinaka-importante kasi konting ulan lang, nagbabaha na po sa ating lugar. So, ngayong araw na ito, may bayo na po ang habagat sa may Palawan, sa may western sections at central sections of Visayas, Western Mindanao at Northern Mindanao as well. Sulu Archipelago, apektado din ang habagat. Samantala, yung rain bands nitong si LPA na nandito ay itong Eastern Visayas. Then later, itong Kabikulan. May mga light rains na tayo na yon. But pagdating po ng Huwebes, bukas, mukhang itong nasa may karagatan ng Kabikulan, malapit sa Catanduanes, magkakaroon po ng tinatawag nating rainfall accumulation, yung 24-hour rainfall accumulation na pwede umabot ng 100 to 200 millimeters. Okay? Yan po ang 24-hour rainfall accumulation sa may karagatan po ng northeast ng Kabikulan. Okay? So, dito sa may Partido District, sa may Karamuan Coastal Waters, Northern Catanduanes, pwedeng umabot po ng up to 150 to 200 millimeters ang ulan. Samantala, dito sa inland areas po ng Camarines Sur, Camarines Norte, ay mula 30 hanggang 60 millimeters po ang ulan. Moderate to heavy po yan. So, posible magkakaroon ng mga pagbabaha sa mga low-lying areas, yung mga flood-prone areas kapag yung ulan ay, let's say, within 1 to 2 hours, umabot ng 50 to 60 millimeters ang bagsak niya. So, magkakaroon ng flooding po yan. Hindi natin may iwasan yan kasi may mga segments po itong mga ulap na minsan dumadaan mahaba yung ulan. So, grabe yung downpour niya. So, dito naman po sa Albay, ganun din. May 30 to 50 millimeters na inaasahan. Samantala, dito sa may Western Visayas, patuloy ang epekto ng habagat na pwedeng umabot po ng lampas 100 millimeters sa Huwebes pa rin. Okay? And then, pagdating po ng Biyernes, ito po ay mag-accelerate. And then, pagdating po dito sa may area po ng extreme northern Luzon, pagdating dito ng system, ang area po ng northern Luzon, lalong-lalo na sa may Cordillera at Administrative Region, sa may Benguet, ay nagpapakita po dito sa mga bulubundukin na umaabot ng hanggang lampas 400 millimeters ang ulan. So, mag-ingat po kayong lahat yan sa possible landslides at flash floods kapag malakas po yung ulan na idudulot itong sirkulasyon ng posibleng bagyong Krising at yung habagat. Okay? And then Metro Manila ay magsimula na rin mga ulan, 30 to 50 millimeters rin na rainfall. At patuloy pa rin dito sa may Occidental Mindoro, sa may Western Visayas, Negros Island Region at Palawan, ang epekto ng habagat up to 100 millimeters po ang rainfall. Sa Bicol, meron pa rin tayong pabugso-bugsong ulan, lalo na sa hapon, gabi or early morning. At pwedeng umabot po ng up to 50 millimeters pa rin ang rainfall sa Camarines Sur, Albay. Okay? And also sa may Masbate, Ticao Island, Burias, affected po nito mga ulan, dala ng habagat. So, mostly sa Friday, habagat na lang po ito dito sa Bicol Region. Hindi na po tayo sa sirkulasyon itong si LPA 96W or itong si soon to be Tropical Depression Krising. Sa Sabado, patuloy pa rin ang epekto ng habagat sa western sections po ng Ilocos Region, lalo na po sa may La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte, dito sa may Zambales, Pangasinan, Bataan, Metro Manila, sa may Calabarzon. So, pwedeng umabot po ng 50 to 100 millimeters. Itong area po ng La Union, tapos dito sa may area po ng western sections ng CAR, kasama po dyan bagyo, pwedeng umabot pa rin ng more than 100 millimeters ang rainfall. Pati dito sa may Zambales at Western Pangasinan, pwede lumampas ng 100 millimeters.
Sa mga buntukin ng Occidental Mindoro, pwede rin umabot ng lampas 100 mm ang rainfall. So patuloy pa rin epekto ng habagat sa darating pong Sabado, Hulyo 19. Sa Linggo, Hulyo 20, ay mukhang hihina na po ang habagat kasi nakalampas na po yung system. Pero may mga ulan pa rin, pabugso-bugso na more than 50 mm dito sa may western sections ng Central Luzon and then sa may Occidental Mindoro. Sa Bicol, may mga passing showers na lang. Nakita ninyo, simula Sabado sa Bicol region ay unti-unti na pong hihina yung mga ulan. Although may mga pabugso-bugso pa rin sa mga hapon o gabi or early morning. And then sa Monday, ang habagat ay nakakonsentrate pa rin dito sa may bahagi ng western Central Luzon, sa may Pangasinan, Zambales, Bataan, parts of Metro Manila, at western sections ng Mindoro sa may Occidental Mindoro dahil po sa pag-develop na naman ng isang LPA dito sa may east of Batanes. So may kasunod po ito, kaya patuloy pa rin yung habagat sa may western sections ng Luzon at western Mindoro. Sa Bicol, padaan-daan na lamang pong mga ulan. So yung mga naniniraan po sa western sections ng Camarines Sur from Pasacao to itong Pasacao na ito hanggang dito sa may Balatan, mag-iingat po kayo sa possible mga malalakas sa ulan, dala ng habagat simula bukas yung circulation pa ng storm o yung si Krising, and then sa Biyernes hanggang Sabado o Linggo, epekto ng habagat. Now, ito yung Pag-asa. Nag-release sila ng Weather Advisory number 4. Latest po ito as of 11 o'clock a.m. Based po ito sa outlook nila sa isang tropical cyclone na ipapangalan nila. So, dito, simula bukas, okay, Huwebes, tama rin yung forecast na sinabi natin. Okay? Nasa 50 to 100 mm ang forecast nila sa Camarines Provinces, Catanduanes, Albay, halos buong Bicol Region at Samar Provinces ay affected ng 50 to 100 mm. Sa forecast ng European model, nasa 30 to 60 mm. So, nagbibigay tayo ng space, okay? Kasi minsan conservative, malampas po dyan sa model value ang ulan. And then, pagdating ng Huwebes ng tanghali hanggang Biyernes ng tanghali, affected pa rin ng 50 to 100 mm ang Cam Norte at Cam Sur, Albay, Sorsogon, at nagsishift na rin sa may area po ng Isabela, Aurora, Quezon. And then sa may Catanduanes, bukas Huwebes hanggang Biyernes ay aabot po ng 100-200 mm. Then sa Friday hanggang Sabado, ito naman pong areas ng Northern Luzon, kasama po ang Batanes, Mabuyong Group of Islands. So, yan po ang effect nitong si soon-to-be Tropical Cyclone Krising. Ang habagat, malaking area po ang pinapakita dito. May 100 to 200 mm bukas hanggang Friday sa may Palawan. Yan, nakita na lang po ninyo. I-screenshot na lang ninyo itong video kung gusto nyo makita o pumunta kayo sa website ng Pag-asa. Nakalink doon yung effects at yung amount of rainfall na ibabagsak nito halos binanggit ko na kanina sa ating rain forecast. Okay? Sa alon, bawal munang pumalaot yung mga malilit na sasakyang pangdagat, lalo na yung mga fishermen, pati yung mga medium size kasi pagdating ng weekend, kita ninyo yan, ha? Ayan, lalo na po sa Linggo, grabe po ang alon dito sa may West Philippine Sea. 4 meters ang laki. So, talagang dangerous yan to all types of sea crafts, sea vessels, at ganyan dito sa may East Philippine Sea. But kung malapit po kayo sa coastal waters, tulad dito sa may Kakamuan, sa may San Miguel Bay, wala naman masyadong alon. So, pwede pa kayo mag-fishing dyan. Depende na lang po kung may gale warning Pag-asa, so bawal din po kayong pumalaot, kahit na maganda ang alon. Dito sa may Sulu Archipelago, umabot ng slight to moderate, 2 meters. Medyo malaki din yan. So, malilit na sasakyang pangdagat, mga malilit na mangingisda, mag-ingat po kayo, wag mo na pumalaot na yung week na ito hanggang sa weekend. So, yan muna po ang pinaka-latest special coverage natin ng LPA 96W, soon to be Tropical Depression Krising, at pabalik ulit tayo bukas, Huwebes, sa ating special coverage. Mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat, be #weatherwiser, at maraming salamat po sa pagkinig sa aking channel at manood sa aking channel. At huwag niyong kalimutan bisitahin ang ating
Facebook page, Mike Mr. Typhoon Padawan. Nandun yung mga pinaka-latest advisories natin kapag naging bagyo na po. Okay? Again, maraming salamat at God bless po sa inyo lahat.